Yan, lalaki mga kamandaragat oh. 7 kilos, ano kuya? 7 kilos na kasag, estimated ko. Wow! Ano yan? Dalawa? Umang yung isa. Ayaw bang yung isa? Ayan mga kamandaragat, good morning. Maaga po tayong gumising ngayon dahil tayo ipapalaot. Back to laot tayo ngayon. Ipapakita ko ulit sa inyo paano paghuli ng ng alimasag o yung tinatawag nating kasag. Samahan po ulit natin si Kuya Saldi. Yan po yung palatandaan mga kamandaragat. Yan. Ito. Dito po lagi magsisimula ang pagbatak. Ayan mga kamandaragat, binabatak natin yung kasamahan yung lubid na pamuno papunta sa lambat. Yun, first catch. Nadali agad. Laki taba kaya? Oo. Marami magtabang kasama. Busog. Siguro nang hinain ngayon lumabas. Papabili ako ng Yun mga kamandaragat. Tara, puno namin itong bangka. Magtapon tayo dito. Malay mo bugso dyan yung galing sa pistahan. Size. Shout out nga pala po dyan kay paring Sam. Padala mo na yung ating dyan. Bibigay natin sa ating mga kasamahan dito na sa mga mandaragat. Yan mga kamandaragat. Okay. Kaya po ang tamang pagdadali ng kasal. Sipit na naman. Ingatan niyo po yung sipit niya. Nakakuha ng pagkakataon na sisipitin na kayo niyan. Yan. Yan.
Dalawang kilo. Isa pa dito. Mga kamandaragat, taba. Tatlo. Tatlong piraso kakasama. Ayan mga kamandaragat, sabi ni Kesaldi, alpasan daw namin yung isa kasi nga medyo ano siya. Yun na. Maliit pa. Laki oh. Oh, laki. Ha! Ang laki ay. Wow. Laki. Oh, may ano. Mga kamandaragat. Sarap nitong ano lasingin ano. Lalasingin mo ng Sprite. Magkano kilo niyan kaya ngayon? Wala pa tipo ka dyan. Parang bulman. Pati ganyan kalaki? Oo. Pero dyan sa pier, 200. Basta sa yun ang dagat, ano? Oo, kahit ano. Basta legal. Yun. Ano sinasabi? Itong piraso. Lalim din. Patak na naman ang ulan. Laki. Hindi napansin ni Kesaldi, may huli na pala. Ko rin pa rin nakita. Oh, may ano 1 gramo ano. Higit. Yung 2 gramo. Yun. Laki ah. Ang ganda
doon sa iwang ano. Tulad sa ano daw, mga pagkasag doon sa Binyangan. 40, pero kapag 30 pantasan. Ano oras yun na batak? Pero ang kasag doon, dito na dito. Yung pinakamaliliit dito, Yan mga kamandaragat, Kuya Saldi. Ulit niya kanina na ano na napakaganda din itong panghanap buhay. Kaya dun po sa mga interesado diyan na makakapanood nito, comment nyo lang po at sasagutin po natin yan sa gabay ni ni Kuya Saldi. O yan po, natanong natin siya kanina, magkano nga ko yung binta mo ng isang araw? 1.3. May binta po siyang 1.3 isang araw. Dito lang po yan sa malapit. Ang konsumo po ay hindi pa uubos ng ng 1 litrong gasolina. So doon po sa ibang lugar na na wala pong ganitong ganitong panghanap buhay. Comment nyo lang po yung mga katanungan nyo, sasagutin po natin yan. Wow! Ano yan? Dalawa? Ayaw ba yung isa? Dun po sa unang video namin mga kamadaragat, nabanggit na po namin dun yung yung capital o yung puhunan na magagamit kapag po magpupundar kayo ng ganitong palakaya. Nasa 20,000. Ano ka Saldi? 20,000 po meron na po kayong ganitong lambat. Pero kung wala po kayong bangka, madadagdagan po kasi nga yung medyo din po, capital din ang bangka kasi ang bangka ngayon ay medyo mahal din. Estimate ko sa bangka ngayon, pag ganito po kalaki ay pumapatak ng 35,000. Ano ko Salde? So kung magpupundar po kayo, bagong bangka plus bagong lambat, kailangan nyo po ng yan, lalaki mga kamandaragat 20,000 sa lambat, 35,000 sa bangka. So mga kailangan po kayo ng ng 55,000. Brand new po lahat 'yun. Pero sabi nga ni Kuya Saldi kanina, naikwento niya sa akin na yung pinagawa niya ng bangka galing na lang din dito sa dito sa ito, hanap buhay niya na ito. Kasi nga kung mapapansin niyo, bago po yung bangka niya. Ayun, bago yan. Yung dati pong sinakyan namin nung nakaraan na na video, luma na po yun. Ito na yung bago niyang kasama sa hanap buhay. Ilang linggo pa lang to Kuya Saldi? 1 linggo. 1 linggo pa lang po yung bangka niya. Pero ilang araw na po siyang maganda ang benta. Tulad po ngayon, medyo maganda na rin yung huli namin. Mamaya makikita natin kung magkano yung mga kamandaragat malalaki. Malalaki yung kasag. Basta po sa interesado, sa mga interesado dyan, comment nyo lang at sasagutin natin yan. Ayun mga kamandaragat, tapos na kami magtaas ng lambat. Ayun ito yung huli namin. Kasi yung huli namin. Yes. Dalawang timba po na na maliit. Estimate ko mga 7 kilos. Ano kaya? 7 kilos na kasag. Estimated ko. So, ayun po. Ayan, pinakuha pa ni Kuya Saldi yung yung iba. Ayan.
estimated ko mga kamandaragat nasa 6 to 7 kilos yung nahuli namin ngayon na kasag. Ayan. Tinatalian pa ni Quezaldi yung yung mga walang tali. Kaya ano masasabi mo sa ating huli? Ayos na rin. Sobra pa sa ayos. Yung huli natin na yan, estimate mo mga magkano mabibinta niyan? Ano ito? Baka mga pinakababay. Baka mga 800, 900. Ayan, estimated po ni Quezaldi yung binta po niyang huli namin yan. Siguro mga 800 daw. Ganyan. Pataas. Baka nanonood dyan si Bayaw. Bayaw na Fidel. Kita mo dito. Huli ko, kasag. Ayan. Punta ka dito. Nasaan yan kuya? Nasaan si Nasa Kapitid? Maynila. Si Fidel na Retisa. Oh yan, shout out daw po kay kay Fidel Retisa, bayaw daw ni Quezaldi. Iniimbitahan kanya ditong pumunta. Baka gusto kang isama sa laot. Shout out din po kay kay Kuya Ambo. Ronnie Silvestre. Ayan si Otol mo, daming huli oh. So ayan mga kamandaragat, dun po sa mga makakapanood nito, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-share na din ang ating mga videos. Yan po ay sabi dito. Ito pong mga videos natin ay yung ginagawa ko po ito, hindi lang po para sa akin, ginagawa ko rin ito para sa mga manonood na na mga mangingisda o yung mga mandaragat natin diyan. Ito pa ay isang tulong na rin para magkaroon ng idea yung mga mga kamandaragat natin diyan, yung mga mangingisda na sa ganito pong pamamaraan ko matuturuan sila ng panibagong kaalaman sa panghanap buhay. Inuulit ko po yung dun sa mga interesado na mga mangingisda diyan na makakapanood dito, yung mga tanong niyo po ay comment niyo lang. At sasagutin po natin yan kasama si Quezaldi. Po? Ayan. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. Salamat.